Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything car related, please consider subscribing and check out my playlist. Okay, so magandang hapon guys. Today, ituturo ko sa inyo yung kung paano magkabit ng sequential light for Toyota Rush. Pati yung color coding ituturo ko po sa inyo. Mabilis ang vlog lang po ito kasi medyo padilim na rin po kasi dito sa lugar namin. So, siguro isang side lang muna yung kakabit ko for today para makita nyo yung actual demo kasi sakto didilim, di ba? Tapos, sa method na to, hindi po mabuvoid yung warranty nyo kasi we will just be tapping the wire po sa harness. Hindi po tayo i-splice ng wire or hindi tayo magbabalat ng wire po ng what do you call this? Yung stock harness po ng ating Toyota. Okay, so sa DIY na to, sobrang dali lang po. Hindi nyo na kailangan ng kahit ano pang tools. Lighter or wire stripper, yun, kailangan nyo. Syempre, yung ilaw na gagamitin nyo. Ang gagamitin ko is 60mm po na sequential light. So, binalatan ko na to. Yan. Binalatan ko na rin. And hahabaan ko pa to, tong wire na to. I mean, babalatan ko pa siya siguro hanggang dyan. So guys, ang unang-una yung gagawin is, of course, alisin nyo po yung mga harness. Yung harness po nung turn signal, which is yung black. Tapos yung gray po na socket. Yan. At yung gray po, yan. Tanggalin nyo na lang siya ng buo. So, sana nakikita. Ayan. So, tanggalin nyo itong buo. Then, i-press nyo po yung lock. Medyo matigas lang to sa una. And then, balik nyo na lang yung socket po ng ilaw. So, eto, makikita nyo yung dalawang socket po. Yan. Ito yung sa turn signal. Ito po yung para po sa park light and yung sa headlight po natin. Okay. So, since nabalatan ko na to guys, itong aking sequential light, syempre sukatin nyo muna, di ba? Yan. So, saktong-sakto, di ba? 60, ang sukat po nito ay 60mm yung ilaw. So, ganyan. So, mas maganda tingnan to guys kung hindi po ako naka-garnish sa headlight. Pero since naka-garnish, baka ipapatong ko na lang muna kasi pag-iisipan ko muna dahil guys, hindi mag-illuminate ng maayos itong ilaw pagka naka-garnish po sa headlight. So, ang gagawin guys is ayan. So, papakita ko lang sa inyo ngayon na working po yung ating sequential light. Para at least may idea kayo na paano yung wiring. Okay? So, babalatan nyo lang. Malambot lang naman yung cover nyan, guys. Tapos, huwag kayong mag-alala na maglo-loose ito. So, kahit malubak-lubak kayo, hindi po ito basta-basta matatanggal dahil nakaipit po ito, kumbaga. Okay. Yan. Inabaan ko na yung sa pula. So, ang sasabihin kong wiring diagram po ay dito po muna sa driver side. Pero mamaya sasabihin ko rin po yung sa kabila. Para hindi na po kayo malito. Okay, so dito muna sa driver side. Doon muna tayo sa mismong park light. So, yung red guys, or yung positive, nakalagay po siya sa brown po na wire.
Yan, brown na wire. Yan. Tapos yung black po ay nasa green. Bend yun ng konti yung dulo ng wire, guys, para mas maganda yung kapit niya. Okay. So black sa green, and then yung red sa brown. So para sa park light pa lang po ito. Pag magkagawa kayo ng ganito, guys, patay muna lahat, ha. Ayan. So after nyong malagay, guys, yung dalawang wire, ayan, is isasaksak nyo na siya doon sa mismong socket. So parang ganyan lang. Ngayon, syempre i-testing muna natin, 'di ba, kung iilaw. Okay, guys, so gumana na yung park light. So as you can see, ayan, nakailaw. So next would be yung sequential light or yung turn signal. Okay, so ipatay muna natin. Okay, guys, so tapos na tayo sa turn signal, sa park light or yung auxiliary light niya. So yung dilaw, guys, ay dito nyo po ilalagay sa purple or sa violet po, no, wire po nung turn signal po na sa akin. So sa violet, okay, ayusin ko lang, may mga lumabas na wire. So pagka ilalagay nyo yung wire, guys, make sure lang po na wala pong nakalihis, yung nakatikwas na wire. Yan, para syempre malinis din tingnan and syempre safe, di ba? So ilalagay natin siya sa purple or sa violet na wire, and then babalik niyo po sa yan. Ngayon, i-testing po natin yung sorry, guys, hindi ko napansin na gumalaw pala yung yung camera. Anyways, ito papakita ko sa inyo, guys. So yung yellow, guys, is nasa purple dito, and then yung kanina is yung nasa, what do you call this, yung nasa brown is yung positive, tapos green yung black wire or yung negative. So ito-testing na po natin ngayon. Okay, so ito-testing na natin, guys, uli. Hindi ko muna kinabit yung harness. Ito-testing muna natin. So ayan na, guys, yung yan na, guys, yung sequential niya. Diba? So working na. Ayan. So ipapatay natin yung turn signal. Dapat gagana siya as park light. So dapat puti.
Okay. So, working na po. Ang kailangan na lang po natin gawin ay ibalik na lang po yung harness po ng ito po, yung para po sa turn signal, then we should be good to go. So, ito naman yung wiring naman sa passenger side. Okay. So, yung negative po ay dito po sa gray, and yung positive po ay sa blue. Tapos po, yung sa turn signal po, dito nyo po ilalagay sa brown. Yan. Yung yellow po, nandito po sa brown. Alright guys, so yun lang for today. Sana meron po kayong natutunan na bago ngayong araw. Again, Mark nga pala ulit. And also guys, for your car parts needs po, Shopee store, link po sa description section below. At request ko lang po guys, kasi I think 87% po ng nanonood ng aking vlogs ay hindi po nagso-subscribe. So sana po tulong nyo na rin po yon sa akin kung ma-hit nyo po yung subscribe button. Marami pa po tayong pagsasamahan dito sa channel na to. Looking forward po doon po sa pag-hit nyo ng subscribe button at yung notification bell, at sana makasama po kayo sa ating mga live stream kasi gusto ko rin po kayong makausap. So, yun lang po. Again, Mark nga pala ulit. Thank you so much sa pagsama at pagsuporta. Sana magkita-kita po tayo sa susunod na video.